Hey guys, what's up? Aaron here, and on this video, i-share ko sa inyo yung bago ko nakitang app kung saan pwede tayong mag-load and also magbayad ng ating mga bills. Alright? So, this is MegaPay. So, first, available siya sa Google Play and also sa App Store. So, try natin siyang install. Okay. So, ito yung aking lagyan natin dito. MegaPay. Yan. Turn natin MegaPay. And ito po yung kanyang app sa Android Store. Click lang natin install. By the way guys, meron pa na tayong video on how to mirror your Android phone sa inyong desktop. So, ayun yung gamit kong app ngayon. Yung link pala na nasa baba kung gusto nyo panoorin. So, ito siya. Nag-i-install na siya ngayon. Open lang natin. And since wala pa tayong account dito, tayo po ay magre-register. Okay? So, allow lang natin to manage calls. Bigyan natin yung ating cellphone number. 761. Hit OK. And then, magtatanong siya ng ating info. Sa referrer mobile number, lagyan nyo na lang yung cellphone number ko, 0916-586-2761. Okay? So, accept nyo lang yan. And then, hit save. Alright? Now, magsasend sa cellphone nyo ng OTP. Lalagay lang natin dito, ayun, 49900. Okay? So, hit mo lang yan, okay. And then, yun na. Registered na tayo. Right? So, ito na yung ating MegaPay app. Okay, so meron siyang cash in. Alright, so meron tayong cash out. Features, bago pa kasi yung app, so hindi pa siya available. Maganda pala sa app na to, meron ditong buy load. So for load, lagay mo lang yung cellphone number na gusto mo bilhan or sendan ng load. Smart, Globe, token text, lahat meron sila. Pay bills, kumpleto na rin. Alright, utilities, telecoms, credit card. Para siyang coins.ph. So, yun po ang kinagandahan ng app na to. So, meron mga stores. Ayan. So, pwede kang bumili using your funds. And then, magkakaroon ka ng mga QR code na ipapakita mo lang dito sa mga para sa 7-Eleven. Tapos, yun na, exchange mo lang yung QR code. Ito yung gagamitin mong pambayad. Nice, diba? So, sa shopping, ito, 100 click wallet, yan, gift card, SM store, dami. Alright, ang maganda kasi dito is meron silang MegaRewards. So, yung sa MegaRewards, for example, meron kang na-refer na nag-register sa MegaPay, and then, let's say 50 pesos, yung na-refer, yung binili niyang load, ikaw yung nag-refer sa kanya, may papasok sa'yo 50 MegaRewards points. So, pag niredeem mo yun, pwede mo siyang i-redeem dito. Okay? So, yun po yung nagandahan nito. So, the more the people you refer, marami kang makukuha rewards points and libre yun. So, mag-redeem ka na lang ng mag-redeem in the future kung maraming nag-register sa yung under your referral code, which is your cell phone number. So, kung mag-register ka, please write my number. Yung pong ating nilagay na number, it's 0916-586-2761 para po makapag-register kayo sa ating bagong app, which is yung MegaPay. Okay? So guys, this is Aaron. Thanks for watching. See you on the next video. Bye now.